Baby girls across the nation that'll eat this up. Babe, I know that it's a secret, but you gotta lead us. Get down to the heart of it. No, it's my heart. You're shit out of your love. Don't make me tell you again. Yan, nung nakita ko yun kasi yung nagpa-picture yung isa doon. Ang galing nung ginagawa, pa-picture din tayo. Ay, andulas. Kemi. Tuyo naman siya kaya lang. Madulas lang yung ano. Ala, nakaputi ako. Na t-shirt. So, andito kami, papasok ng Balete tree. Ayun si Mommy. Huh? Kami kasha, char. Hey guys, what's up? Hey guys, what's up? Hey guys, what's up? Ulit-ulit! I-priority! Yes, hi! Video ba yan? Opo. Hi, we're here at the Balete tree! So, palabas na kami. Ka rito, hindi ko punang ka. Dali, dito. Sumbats ka dyan. Ito, meet man. Where? Hello? Where? Manong. Hindi ko siya pwede i-point. Ah. There, oh! Hi, Manong! Hi, Manong! Let's go! Hello? Bye-bye! Be good? Yeah. So, palabas po kami. At saka ano, tuyo. Kesa po dun sa labas. Moist din niya. Oops! Medyo masikip. Masikip siya. Oopsie. Struggles real. Ayan na guys. Babas na kami. Struggle is real. Ayan. Si Mommy. Kala mo Ayun yun. na. Yes! Maganda kasha ka? Baba na ako. Okay ka na ba? Sol-sol lang.
Dito ako dumaan. Mami, baka life and death. Gusto mo yun, di ba? Okay. Done. Talagang yung liligtas mo yung Ikaw ngayon yung kinukuha ko, ikaw nagbigay ng space. Picture sila. Madulas. buti na lang yung mga ugat ay hindi madumi. Selfie kayo ni Mano. Kahit naman madumi. Madu. Patingin naman gusto. So guys. Dumi yung bako. Nakaputi pa naman ako. Hey, Mommy, picture taking. So kaya mo ba? Naks. Aura. Aura. Ito po tayo sa kabila. Ito po yung naka-frame po kayo sa kalapit po. So let's go. Ang ganda. Patingin. Half heart frame po. Nice ah. Oh, ganyan-ganyan pa si Mom. Dito ba tayo? Ayan. Tapos na kami, mga picture taking, guys. Ang galing ni Kuya. Galing ni Kuya from Balete Boys Photographer. Nakasabising rate. Hello. Hello. Saan na tayo punta? Sakay na lang kami. Punta kami ng Mother Falls. Ang init, Mami. So sad. Ayan. Dams, what about you? Ang init, guys. Magna 9 pa lang. 9 pa lang. Ang init. Paakyat na kami, guys. Ayan. Si Dom-Dom. Papunta tayo. Hindi, anong mismo? Maria Aurora. Balete. Last time ko. Aurora. Ano? Aurora? Ano? Maria Aurora. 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 Ang Aurora, andito yung Baler. Okay. So, kaya pa ba? Dong, say hi to my vlog naman. Ano na? Hindi na kinaya. Stop. Ha? Saglit pa lang tayo naglalakad. Pero mainit. Ala, sobrang init. Sabi ni Kuya, hindi po ko puno. Wala namang puno. Itim ako. Yan. Okay. Ang init. Mumula na ako. Guys, never mind. Are we wrong? Are we right? We jump first and then decide. It's hard to explain it. Heavy hearts weigh us down, and the water's getting deep. Ayan, baba na kami sa river crossing pala. Ba't ganyan?
Hiya. Ang hirap ng steps. Huwag na kami dun dumaan. Okay lang. Para baka po ano rin ako. Oo nga eh. Kasi madalas naalap niya sa mga Thank you. crossing day. Pa. Ayan, hindi naman siya mabato eh. Pwede ko ma-videoan. Oops. Yan mo. Butede. Nick, yung bag ni Mami, taas mo. Buti na lang may lubid. Pwede umawa. Tita? Ba't dyan po kayo? Madulas daw yan. Wag daw po dyan, tita. Oh, wala daw may pake. Anong sabi mo? Hindi talaga papatalo eh. Aabot na siya short ko. Baka meron ka, oh. Hi, Tom. Hi. Malapit na daw kami. Hi, Nick. Pa! Video yan. Video pa. Ano pa? Lapit na kami. Grabe. Mga 40 minutes namin siya nilakad. And nag-river crossing kami for 2 times. Hello, itim ko na. Woohoo! Video, hi! Lang dito ang lalakad kasi baka may mahulog daw ng mga bato doon sa taas. So yun. Pa! Alin po? Ay, ganun, Gabbie. Tronics na lang magpapaprint. Dito na kami sa park! Yes! This is the starting! Okay, let's go. Join us. Bye! Bye! Yes! What's up, guys? Andito muna kami sa accommodation room namin. Umuwi muna kami. Hello. Hala, pause ako.